Mga ka-vibes, good morning. It's another day and it's a new morning today. Diyan na po na inyong Big Mama nga Wiley. Diyan na po ako sa store. New schedule today ang atong mga Big Mama. Maaga tayo ngayon kasi it's already 8 o'clock in the morning. Maaga tayo para maaga tayo makahanap ng maraming blessings. Asan ko kayo? Magligpit-ligpit muna tayo at bago tayo mag-open ng store. Sa mga malapit lang dyan, kasi mga palamig, punta na po tayo dito. Yan. Maglilinis muna tayo bago natin simulan ang ating maghandang araw dito sa ating store. Sa store ni Madam.
Tatapusin ko muna ang ginagawa ko dito mga kababs at babalikan ko po kayo mamaya at sana hindi ko po makalimutan. And keep on watching mga kababs. Mga kababs, I'm back! And as for now, bukas na po yung store ni Madam. Nag-o-open na po kami. Sa mga want dyan na palamig, punta na po kayo din eh. Punta na kayo din sa 1329 Cafe, located at Putuhan Highway in front of M. Loyler Highway. Sa mga hindi pa alam kung ano saan location ng store ni Madam. Ang ginawa ko po ay nag-slice ako ng jelly. Slice tayo ng jelly. Tapos na kami sa naka-open na kami. Andito na si Madam Anuts, yung kasama ko si Ate Ann, nandito na siya. Nag-open na kami ng store. Tapos na din kami maglinis. So, habang wala pang customer, mag-ano muna tayo. Kasi sa mga oras na to, actually, naantok ako eh. Kaya, I need to lingaw myself. That's why. I need to lingaw myself. That's why. Simula ngayong araw hanggang katapusan ng mundo. Dahil ito sa patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa akya. Tinututulan ng isang grupo ng mga nurse sa Longkari ang Secretary Carbosa at pulis sa public hospitals ang mga undergraduate at unlicensed nurses. Kasi lang daw dapat ang isawat ng mga nurse para sa pagkakaroon ng kaunahan ng bansa nasa frontline na bantagaan si Luis Cosmo. Sa Secretary Carbosa, nabigyan po nila ng nurses matulad na sa mga government hospitals sa bansa. At para mula niya, itinugapin niya, kamuhanin muna ang mga undergraduate at mga hindi nakakapasa sa licensure exam. Pero ang Filipino nurses graduate, tulad ang muna na yan, dapat naman doon talagang nakuhaan ang kulaman ng nurses sa public hospitals. Pero hindi dapat ng licensed nurses ay naging dito. Dapat doon na ito makakaihan at magkakari ang mga katrabaho sa mga national hospital. Supporting down sa pagpasensyahan nyo na po yung background natin na maingay kasi daming sasakyan na dumadaan. Sakit sa tainga. Siya nga pala sasabihin ko, sa mga gusto makipag-collab na pala sa akin, i-inform nyo ako bago kayo makipag-collab para maanuhan ko kayo ng araw at saka oras kasi pag bigla na nakipag-collab mahirapan tayo niyan kasi alam nyo naman yung big mama nyo kailangan bugat ba yun? Mao di bugat yan. Dako na yung kutsilyo kung nagamit. Dapat tekari. Masyane Amishayaya Yaya alam na mga chef wala man tayo kuan wala pa man tayo kuan wala pa tayo ba si kuya siguro mag-ano Pananatili ng mga bankwit sa mga paaralan sa Albay, araw-araw pa rin sa klase sa ilang paaralan sa Sofista. Kanya-kanya ng klase mga paaralan para lang hindi mahugot ang mga klase. Para sa ibang detalye ng pabalik Albay, mula sa Albay, Elaine, Concepto, Elaine, ano yung naging sistema ng mga paaralan dyan para sa mga bankwit. Sa mga hindi pa nakapunta, dito na po kayo. Punta na po kayo.
The 1329 Cafe Angel is ready to serve you. Sa Angel, Angel's Burger. Ano ka? Angel? Angel's Burger? Siya nga pala sa lahat po na nagko-comment doon sa mga post ko na hindi ko ma-replyan lahat. Pasensya na po kayo. Kasi hindi ko po makita yung ibang mga comments. Natatabunan na po. Kaya hindi po lahat na entertain ko. Maano po nila yung pag-aaral nila. Kumbaga, matututo po sila ng maayos. Tapos ang pinangyos pa, yung pagkakasya nila John Loren, John Bennett, at John Bennett School na gumagawa ng kanilang mga module. Mahirap po. Mas maganda yung talagang face-to-face. Paramdam ko sa kanila yung sakit na sinaramdam nila sa akin. Isa sa mga bagong dagdag ang University Point Guard na si Vanessa Gator Schools. Ready to go na para sa Silas Premier CBS2. Matapos i-secure ang mga kailangang pag-elect. Makakasama sa training ng paglapas sila sa Australia. Doon pa rin na makikita ang kanyang at goal at sa kilo. Ilan ka bang, sir? 145. Sa 6 na laro rin sa nag-average siya ng 5.1 points at 2.3 rebounds, 2 assists per game. Magiging crucial daw ang pagkakaroon ng Silas Premier gawa sa Brazil at